mayroon bang sikretong relasyon ang India at Israel? Kung meron, bakit? At kung meron, papano ito nangyari? Noong 1971, naghahanda ang India para sa isang gyera laban sa Pakistan. Ang Pakistan ay sinusuportahan ng China sa mga panahong iyon at ang mga genocide ng Bangladesh ay wala silang choice kundi iwanan ang India. Bago magsimula ang gyerang ito, ang India ay nasa matinding pangangailangan. Ang kanilang needed para sa gyerang ito ay 160 mm heavy mortar. Sa kasamaang palad, walang ganito ang India sa mga panahong ito. Wala silang mahanap na ganitong armas kahit paman sa kanilang mga alyadong bansa. Subalit merong isang bansa na meron ito at ang bansang ito ay wala silang diplomatic ties. Pero buwan ng Setyembre sa taong ring iyon, may isang shipment na dumating sa Mumbai at nang buksan nila ito, ang armas na kanilang kinakailangan ay tumambad sa kanilang mata. At alam nyo ba kung saan galing ang naturang armas? Ito ay mula sa Israel. Ibinigay ito ng Israel kahit paman wala silang diplomatic ties. Ito ay tukmang-tukma sa kanilang hinahanap na 160 mm heavy mortar sa lahat ng mga bansa na kanilang pinaghanapan ng naturang armas ay hindi sila nakakita may isang bansa na bukod-tangi na meron nito at ito nga ang Israel talaga namang kahit na napakaliit ng bansang Israel ay hindi matatawaran ito kung armas ang pag-uusapan ang Israel ay isa sa mga high powers in the world in terms of arms isa rin ang bansang Israel sa may pinaka high tech na intelligence system sa buong mundo. Marami ng mga bansa ang kumukopya sa technology ng Israel, nariyan ang China, maging ang US. At maliban pa sa mga kumukopya sa kanilang technology, hindi rin maramot ang Israel na magbahagi ng kanilang kaalaman tungkol sa development ng kanilang armas. At maliban pa riyan, hindi nagdadalawang isip ang Israel na ibahagi ito sa ibang bansa gaya na lang ng Pilipinas. Sa mga panahong ito mga kaibigan, ang India at US ay hindi magkasundo. Ang tanong, paano ngayon nagkaroon ng secret relationship ang India at Israel? Ang Prime Minister ng India sa mga panahong ito ay si Indira Gandhi. Siya ay naatasan na mag-spy sa Israel. Ginamit din niya ang kanyang kontak sa London. At kinontak naman ng London ang Prime Minister ng Israel sa mga panahong iyon. Ang Prime Minister ng Israel sa mga panahong iyon ay si Golda Amir. Nagdadalawang isip pa ang Israel kung sila ay magpapadala ba ng armas sa India. May dalawang bagay na sinasaalang-alang ang Israel. Una, hindi nila kaalyado ang India sa mga panahong iyon. Pangalawa, hindi rin alyado ng India ang USA at ang USA sa mga panahong ito ay tutul sa ginagawa ng India laban sa Pakistan. Kaya ang pagtulong sa India sa mga panahong ito ay hindi magandang ideya. Subalit nag-decide pa rin ang Israel na magpadala ng naturang armas sa India. Kanila itong ipinadala daan sa Iran papuntang India at pumasok sa Mumbai. At natanggap ng India ang armas na kanilang hinahanap mula sa isang bansang hindi nila aliado, ito ang Israel. At nang magsimula ang gyera sa pagitan ng India at Pakistan tinalo ng India ang Pakistan. Napakalaki ng tulong na armas mortar na ipinadala ng Israel sa India. Subalit ang relasyon ng India at Israel ay hindi nagbabago. Wala pa rin silang diplomatic ties sa mga panahong ito at patuloy na sinusuportahan ng India ang mga Palestino. At ngayon sa ating panahon nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas na sinimulan ng Hamas noong October 7. Lumawig ang digmaang ito hanggang sa ating panahon at nagkaroon na ng pagkampi-kampi. Maraming mga bansa ang kumakampi sa Israel, number one na ang USA, UK at marami pang iba. At hindi rin natin maikakaila na meron ding mga sumusuporta sa Hamas, lalong-lalo na ang mga militanteng grupo na mula sa Lebanon na Hezbollah, Hamas at maging ang militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthis. Ang mga grupong ito ay sinusuportahan ng isang bansang kalaban din ng Israel na Iran. Paano naman natin maikokonect ang India sa usaping ito? Dahil sa agresyon na ginagawa ng grupong Houthi ng Yemen sa Red Sea, gumagawa sila ng mga pag-atake pang hijack ng mga barko na nalilink sa Israel. Ayon sa Houthi, kanila itong ginagawa bilang pagsuporta sa kanilang mga brothers na Palestino at bilang pagpapakita na rin ng galit sa Israel. Ito yung grupo na kamakailan lang ay nang hijack ng barko na kung saan lula nito ang maraming Pilipinong tripulante. May pag-atake rin ang hutis sa mga barko mula sa iba't ibang bansa, bagay na ikinagalit ng maraming mga bansa kasama na sa Asia at maging sa Europe. Isang araw, umatake ang huti sa isang barko malapit sa karagatan ng Arab Sea, malapit din sa Indian Ocean. Naggalit dito ang India, kaya naman agad nang nagsagawa ng investigasyon ang India at napag din na sa naturang barko na tinira nang hutis ay eh merong palang mga Indian na mga tripulante rito at dahil lito ay agad na naginvestiga ang India at ayon sa kanila kung ano ang resulta ng kanilang investigasyon kung ang naturang pag-atake ay mula sa huti o Iran ay magbabayad ito. Nagpadala na ng tatlong warship ang India upang magpatrolya sa karagatan ng Arabian Sea at maging sa Red Sea. Ito ay upang i-guide ang mga barko na palabas at papasok sa India at upang pigilan ang hutis sa kanilang ginagawa. Malaki kasi ang pakinabang ng Red Sea para sa Indian. Ang India ay isa sa mga bansa sa buong mundo na malaki ang export in terms of bigas. Kaya naaapektuhan ang negosyo ng India dahil sa ginagawa ng hutis pinaniniwalaan din na ang India ay sikretong sumusuporta sa isang koalisyon na binuo ng United States of America upang pigilan ang grupong hutis. Ito ay ang Operation Prosperity Guardian na layunin itong pahintuin ang hutis sa kanilang operasyon sa Red Sea. Kung iyong mapapansin, ang ginawa ng India na pagpapadala ng warship laban sa Houthi ay para na ring pagsuporta sa Israel. Sapagkat ang ginagawa ng huti sa Red Sea ay nagpapakita lamang ng malaking galit sa Israel. Kung suportado ng India ang huti ay hindi ito magpapadala ng mga warship sa Red Sea. At kung may galit din ang India sa Israel ay hahayaan ng India ang huti sa kanilang ginagawa sa Red Sea dahil ito nga ay pagpapakita ng galit sa Israel. Subalit, hindi na nanahimik ang India at agad na gumawa ng paraan upang masupil ang grupong hutis dahil marahil alam at naaalala ng India kung ano ang malaking tulong na ibinigay ng Israel during sa kanilang war against Pakistan na ipanalo kasi ng India ang kanilang laban sa Pakistan sa tulong na armas na ibinigay ng Israel noong 1970s hindi sila allied subalit tumulong pa rin ang Israel. Sa mga panahong iyon, may mga allied countries ang India, subalit hindi sila nakakuha ng armas na kanilang hinahanap na gaya ng naibigay ng Israel. Kaya sa katotohanan ito, marahil merong sikretong magandang relasyon ang Israel at India.